Sana hintayin niya ako. Mahal na mahal ko yan. Lahat ng kinikita ko yan, binibigay ko lahat sa kanya. Makapag-aaral lang yung mga anak ko. Ganyan pa yung nangyari. Siyang malakas, akong mahina. Ako sana ang dapat nawala sa mundo. Labis ang paghihinagpis ni Tatay Alfredo sa sinapit ng kanyang misis na nasawi sa nangyaring aksidente kung saan sangkot ang isang SUV at tricycle sa kabaan ng barangay Nancamaliran, Urdaneta City, Pangasinan. Kinilala ang biktima na si Merly Cagongon, 67 anyos na puto vendor, habang sugatan naman ang driver ng tricycle at isa pang sakay nito. Makikita sa CCTV ang pagtama ng rumaragasang pulang SUV sa gilid ng tricycle na nagresulta sa pagdaos-dos nito sa gilid ng kalsada. Dumire-diretso naman ang SUV at tinakasan ang nabangga niyang mga biktima. Ayon pa sa pulisya, nalaglag ang plate number ng SUV na maaaring magamit bilang ebidensya na makakapagturo sa pagkakakilanlan ng sospek. Tumakas yung may-ari ng SUV. So yun ay hit and run na sinabi. Accident prone yung location kasi malapit siya sa crossing, intersection. Ayon sa mga investigador natin sa nakalap nilang CCTV dito sa may CDRRMO, nalaman na nila kung ano yung plate number ng sasakyan at nagkaroon po tayo ng request sa LTO for verification po kung sino yung owner ng sasakyan. Pagdating po nung sulat galing sa LTO, since nangyari po ito March 28 is Friday, pag sumagot na po yung LTO, malalaman na po natin kung sino talaga, kanino nakaregister yung sasakyan. Ayon sa pamilya ng nasawi, ito na raw sana ang huling beses na magbebenta ng puto ang biktima, kaya't hanggang ngayon ay hindi pa rin nila lubos maisip ang nangyaring insidente. Last na sana yung nabiyahe nila. Tapos nagsabi ng mga anak ko na hihinto ng magputo, magpahinga na lang tumatanda na. Sabi ko pa sa kanya nung yung huling kwan ko sa billing ko sa kanya, ingatan mo ang sarili mo, mahal. Malakas ka pa, ako mahina na. Wala ka pang gamot na iniinom. O, ako, ang dami. 6 na klase ang iniinom ko. Ang dating nila, alas 5:30. Alas 5:30 o 5:45. Wala pa sila. Sana hintayin niya ako. Mahal na mahal ko yan. Lahat ng kinikita ko yan, binibigay ko lahat sa kanya. Makapag-aaral lang yung mga anak ko. Ganyan pa yung nangyari. Siyang malakas, akong mahina. Ako sana ang dapat nawala sa mundo. Nakipag-ugnayan na ang pulisya sa Land Transportation Office upang matukoy ang pagkakakilanlan ng driver ng SUV na posibleng maharap sa patong-patong na reklamo. Sana pare, kung matanda ka man o binata, sumuko ka na lang para maayos natin ang problema natin. Ako, madali lang akong kausapin. Pero yung ginawa mo, na tinakbuhan mo yung mga nabangga mo at may namatay, diyan tayo magkuhan, sabi ko. Pero pag buhay lang, ayos lang. Oh. Ngayon, humanda ka, napapahanap kita, ididimanda kita. Bakit mo tinakbuhan yung mga taong binangga mo? Nasa gilid pa ng kalsada. Wala sa way. Oh. Kung gusto mong sumuko ka na para mapagbigyan kita. Kung sino man po ang nakakaalam o may witness po sa nangyari na hit and run incident, lalong-lalo na po sa may-ari po ng sasakyan, alam mo po kung sino ka, ikaw lang po nakakaalam kung sino ka po na nakabangga po doon sa tricycle. Ang plate number po ng sasakyan ay nagtatapos po ng 2427. Anytime po, nakahanda po kaming tumulong at marinig yung panic mo. Anytime pwede ka pong pumunta dito sa police station po sa Urdaneta City Police Station. Lester Narag, Balitang, Solid North.